Magandang araw mga kabalen. Ako po si JM Desus at itong ikalimang episode ng ating podcast na Spotlight with JM Desus at syempre nakikita na natin ang familiar na muka dito sa CLTV 36. Palapakan naman natin Mr. Jericho Arceo. Ang forball ko naman mapilala sa'yo. Ayan, sige. Batiin mo lahat ng mga fans, lahat ng mga nakatutok at nakikinig ngayon sa ating Spotlight episode. Yes po, magandang araw po sa mga nanonood. Mayap Ayaldo, kaya Yes. kayungan, hello. Well, actually, ang matagal na natin din hinihintay na mag-guest si Jericho ulit sa CLTV kasi way back 2018. 2018, meron kang show dito sa CLTV na Aro Jericho. Aro Jericho. Bakit Aro Jericho? Lagi pong nakakalagot yung mga... Pero ano ba ang pangarap ng batang Jericho Arceo? Before? Oo. Ano lang po, magpasaya ng tao. Ayan. And at that time, Kapampangan, ganyan. Di ko rin po expect na dun yung direction. So, lahat kasi ng content si Jericho is mas based sa Kapampangan language and culture. Before. Yes, before. Pero ngayon, naging mas Mix universal na siya. Naging mix na rin, no? Pero nung nag-start ka mag-content, ano ba? Ano yung saan ka nahirapan? Kasi for sure, hindi naman agad-agad isang content, nag-boom na agad eh. Nakilala ka na agad. So, ano yung struggle ng pagsisimula as a content creator? Siguro yung... kung ano yung gagawin mo. Pero for me, personally, di ko expect na Kapampangan kasi sa bahay Tagalog kami. Pero pag nag-away yung mga tita mo, yun, nakaka-pick up ka. So, nung yun yung, hindi ko po expect na yun yung mag-boom. Okay, baka dito, ganyan. Actually po, so balid ako, kinontak ko yung Aro Jericho kay Sir Robbie Tantingco. Ng House CKS. Yeah. Yes. So yung article niya, ginaya ko lang. Okay. Credit din ako. Pero kasi, mahirap pag-penetrate eh. Usually, ang mga kalaban mo content creators before is from Metro Manila. Kasi yun pa yung nagsisimula yung mga YouTube, yung mga iba't ibang platforms. Tapos, paano mo, kumbaga, ipinilit, yung paano mo pinaboom yung content mo na Kapampangan. Kasi ang hirap nun from mga kalaban mo, yung mga content creators sa bigatin from the Metro, tapos ikaw from the province of Pampanga. So paano mo, pinenetrate? Yun nga sir, di ko alam eh. Kasi kaka-graduate ko lang, actually na-develop yung ko sa Kapampangan, nung nag-aaral ako Maynila, ang dami kong words na hindi alam. Yung Emo Labado. grabe siya amo. Tapos nagtataka sila, ano yan? Ay, di pala Tagalog yun. Sabi Atin ko. pa itang kahit Tagalog siya pero yung sa atin, yung buti hindi ka pumasok. O si Mayap. Oo, parang ang dating sa kanila parang iba. Masaya ka. Yun yung na-realize ko din kasi sa Manila din ako nag-aral. Sabi ko, buti hindi ka pa nag-lunch. Di ba? Oh. Tapos nagulat sila na parang, bakit? Sabi ko, buti. So parang kumbaga, ang para sa atin, bakit hindi ka pa nag-lunch or bakit hindi ka pa kumain? Pero sa kanila, yung buti pala is iba, kahit Tagalog na yun So iba talaga yung culture natin. Ano yung mga words no na ano yung mga content sa ginagawa mo nung nagsisimula ka pa lang? So, yung una kong content is yung kay Sir Robbie Tantingco. Things about Kapampangan. Yung, yung maingay ka. Taas mo daw. Taas mo. Copy, boss. Taas mo daw. Ayan Boss po. Vic. Ako, baba ko ba? Okay, from the top? Hindi, joke lang. Okay. So, yun. Ginaya ko lang actually. Walang original content. Pero, yung skits na ginawa ko, based on sa kila mama ko. Ganyan. Tsaka, yun. So, nakarelate yung mga tao kasi, yun nga, sa bahay yun. Pag may papatela ring inda mo, di ba? Palamita kaya yan. Kasi as a Kapampangan, makaka-relate ka talaga. Kahit outside Kapampangan, o outside Pampanga, makikita nila. Ganon din sila yung mga parents nila, no? Pero gusto ko malaman, paano naman sinuportahan ng parents mo itong tinahak mo na landas? Tinahak mo na landas. Nung una, syempre, dapat may plan B ka, ganyan. Kasi, Pitapin, pag Atsuka Philippines, 'di ba? Usually hindi suportado yung ganyan. So, at that time, I would understand din nila suportahan. Even me. Di ko rin expect kasi nagti-teacher na ako nun. Pero yun nga, nung kay Sir Robbie yung ginamit ko, it became an avenue na ay gusto kong matutunan lalo. Yes. So mas nag-research ako. Research teacher ako nun. So nagamit ko yun.
So, kumbaga, nagtuturo ka ng research sa mga students mo, tapos nagre-research ka din for your contents. Pero, narinig ko, teacher ka. Hindi lang mukha, sir. Pero, bakit nag-education ka? Malaking factor din ba yung pagiging content creator mo? Kaya nag-education ka? Or nag-education ka bago ka maging content creator? Yun, nag-education po ko bago mag-content creator. Yung tita ko po, educator talaga. So, siguro may factor yun. And then, nag-educational psych. Kasi walang math. Ako din, nag-com ako kasi walang math. Walang math. Tapos binagsak ko pa yung basic algebra. Shoutout po sa professor ni sir. Shoutout po, binagsak niyo ako, nag-summer ako. Ito na ako ngayon. Ito na ako ngayon. Tinan mo, walang math pa din. Tama. So, yun, sir. Nag-teacher ako. Tapos, syempre, mahirap kasing magtuloy-tuloy or maging relevant as a content creator ng matagal. Ano yung, kumbaga, innovations na ginawa mo? Ano yung ginawa mong, kumbaga, nag-experiment ka ba ng ibang contents for you to be able na maging relevant ng matagal? Kasi may mga yung mga one-hit wonders lang na, kumbaga, isang buwan lang silang sikat, isang taon, ganyan. Tapos, mag-fade out na sila. And until now, Jericho Arceo, meto niya pa rin talaga ka ring panel benda ring tao, paninayan ng content. What did you do to be relevant until now? Thank you, Lord, no? Di ko rin alam. Pero, looking back, that's a good question kasi for me, nabigla din ako nakapampangan yung content na magbo-boom. Kasi, seryoso, dapat Tagalog, di ba? So, be universal. Pero, marami pa lang from an outsider's perspective, maingay yung Kapampangan, ganyan-ganyan. So, stereotypes. And then, the next year, 2018, nagtagalog na ako ng konti. Pero, doon ko nagamit sir yung course ko, yung psychology. Yung mga, Yung mga... kineme, psychopath. Hindi lang. Iba yun. So, nagtagalog akong 2018. Tapos, siguro 2019, nag-iba na rin kasi, medyo nag-delve na ako sa, delve. Yeah. Big word. Big word. Iba ako eh. Marian, ano yung delve? Paki-research. Ay, shoutout kay Marian. Nung pwede kong sabihin? Go. Woo! Love trip. Syempre, una sila Kong. Pangalawa kaming batch eh. Tapos, may mga fan base, ganyan. Si Dars yung admin. Kaya pala tinatanong ko, bakit kilala mo siya? Siya pala ang siya yung nag-initiate ng mga... Ano kasing tawag dun sa mga ganon? Fan base, mga siya pala ang leader. So, leader ng himagsikan pala tong si Marian. Yes, shout out Marian Manalo ng Lubao. So yun, funny. Yan, nakita kami ngayon. Sila may mga ganon na organic na bubo. Di, parang tropa ko sila, pero mas bata sila. Ayun, 2019 na, nung nag-mental health topic na ako. Kasi nagsistruggle din ako mental health. Yun, so, and then pandemic came. Yun nga, papasok yung pandemic. Nasakto na madaming mga nagkaroon ng issues with mental health. Isa na ako doon na as an extrovert, hindi ako nakakalabas. Hindi ako nakakausap ng mga tao ng personal. So medyo nahihirapan din ako noon. Well, definitely, pagpasok ko ng CLTV, nakatulong sa akin yon. Kasi kahit pandemic noon, pumapasok ako sa office, kahit medyo may distancing pa din. I was able to see personally yung mga tao. Kasi ang hirap noon for me eh. True. Pero ikaw, nag-start ka with CLTV with Jericho. Yes. So, paano naman nakatulong sa'yo ang CLTV 36? Kasi syempre, sikat ka na online. Ito, TV naman. So, anong difference nung naibigay ng CLTV sa'yo? Sobrang blessing nun. Kasi, so, 2017, yun yung parang Kapampangan era content. Kapasok ng 2018, tuloy-tuloy pa rin. Tapos, nag-connect na ako kay Sir Robbie. Actually, connected na kami. Kay Sir Robbie tsaka kay Sir Mike Pangilinan. Kinontak ako ng Center for Kapampangan Studies and in-offer nila, pwede tayo mag-collab. Sige po, sir, hiniram ko yung content niyo. Wala kang choice eh. Oo, ex-deal. Joke lang. Super blessing din yon kasi mas may team na. Una nun, yung season 1, sila Migs Campanilla. Actually, with Holy Angel. Tapos si Ate Emma Tiglaw, season 2. So, super blessing. Habang gumagawa ang content na Tagalog, hindi rin pa naiwan yung Kapampangan. Yes.
So, super blessing siya. Tsaka first time kong mag-TV na, ay, ganun pala yung feeling. Nakita mo ba yung big difference? Kasi syempre ikaw nagte-tape ka or nag-shoot ka by yourself before sa mga contents mo. Humarap ka dito sa mga ganito kalalaking camera, tapos hindi lang isa, dalawa, tatlo, madami yun eh. Totoo. Tapos may team, tapos may script, tapos may ano. Siguro doon lang ako nag-adjust, pero for the better. Ganito pala yung feeling. Ayan, 10 minutes. 10 minutes na. Okay. Very alert siya eh. Pagka ganun ng whiteboard, tingin agad si Jericho. Sanay na to sa TV. Nakita nyo? Konting ganun lang ng, kasi meron dito sa CLTV, may whiteboard na ipapakita. Tapos sumusobra na kayo. Sumusobra na kayo, hinto nyo na yan. Ganun. Copy po. Okay. Or Copy, forward. Ngayon, gusto ko malaman, ano yung nakita mong difference dun sa mga paggawa ng content before? Kasi limited lang yung platforms. Meron tayong yung letter F na color blue na sige, Facebook. May Facebook, YouTube, ganyan. Twitter o X ngayon. Pero ngayon meron na mga TikTok, meron ng mga ibang mga pwedeng pag-uploadan. So, anong difference before sa ngayon? After pandemic, dun nagkaroon ng opportunity, especially in format pa vertical na. Diba? Before kasi pag sila will sa beach, kung ganun yung namin, 'di ba, Dars? Witness ka doon. Tsaka uso yung from Casey Neistat sa States, tapos si Will Dasovich, Kong TV. And then pandemic era, nagkaroon siya ng opportunity. Ang dami na ring content creators through TikTok. Na ang galing, nag-evolve siya. Tas gusto ko din malaman, syempre, nakapagtapos sa pag-aaral, content creator. Gaano kahalaga for you ang education? Yung, kumbaga, di ba sabi mo kanina, kailangan may plan B ka. Tapos ngayon, mas nag-venture ka pa din dun sa pag-content creator. Am I correct ba? Or ano. Pero, syempre, kahit ano mangyari, meron siyang plan B na nakapasa na to ng education eh. So, kumbaga, are you planning na magturo? Kasi kanina, sabi mo sa akin, nagturo ka na ng 1 year. Ngayon ba, nagpaplano ka na bumalik sa pagtuturo? Actually, yung course ko po, educational psych. So, more on SPED, ganyan. 2023, I took yung psychometrician. So, mas doon ako sa counseling. So, I think mas nagagamit ko lang siya sa content creation. Yung, especially, ako rin, dumaan ako mental health. No? So, complementing siya. Hindi siya, anong gagamitin ko ito. Kasi, especially ngayon, last year lang yata, ang daming professionals nag-content creation na. So, maganda. Ano siya? I'd say, mic. Mas magagamit mo yung profession mo. Saka nag-e-evolve ka eh, di ba? From Kapampangan culture, nag-aral ka, tapos ngayon yung pinag-aralan mo nagagamit mo to help other people na habang nanonood sa'yo, na kahit may pinagdadaanan, ganun pala ang dapat kong gawin. Ganito palang nangyayari. So, dapat mag-research, magbasa din ako, makipag-usap ako sa mga tao or whatnot, ganyan. Pero ngayon, ano naman ang mensahe mo doon sa mga gustong mag-content creator? Ito si Jay ang Bungke, content creator din to. Actually, dito po sa CLTV, we're all considered as content creators right now. Technically, technically. Pero ano ang gusto mong sabihin sa lahat ng mga gusto magsimula? Kasi kami may platform na kami kaagad eh. TV and social media. Pero sa lahat ng mag-start from scratch, ano yung mabibigay mong tips sa kanila? Number 1, start. And kahit small, that's already, basta gawin mo na. Secondly, obvious naman, super daming, alam mo na, content creation, maraming kalokohan. Yes. Siguro yun, use your platform to just really be a light sa society natin ngayon. And then, kung ano yung passion mo, nandyan yan eh. Kaya linagay yan, for that. There we go. So ano naman yung masasabi mo kasi may ibang mga content creators na wala na itang sasabihan ng alalaking patulo. Itong makagawa na lamuding mo namang content na alam mo naman ding sense. Nanong sabi mo, Karela, kasi, well, as we all know, to be transparent, Stu na! Diba? Tuknangan nyo na yan. Sige, anong tips mo sa kanila na kahit paano naman, sana maglagay lang ng konting sense para, I mean, gets ko yung mga prank, nagpa-prank, ganyan. Well, it's definitely okay. Yung iba kasi, nag-cross na ng border eh. Sumasobra na. Sumasobra na rin yung anak ka rin. Yun. Yun siguro, like anything else, di lang content creation, yung danger ng in the limelight, spotlight, lahat naman masisilaw ka. So, ako ang nag-anchor lang sa akin is really bakit mo siya ginagawa. Ayun, kaya fulfilling sa akin,
nag-aral ako ulit. Para, di ba, yung iapsa mo, apa panganda. Ibon yan. Bird ako eh. Wala mo sa talagang kahit nakabilis utak ka na eh. Tama ko pakaili na Sorry. Ngayon ni naning kay siguro sige, panay kung lagi kong kinatanong to sa mga ano lang magkapampangalog ako. Lagi ko tinatanong to sa mga guests natin sa Spotlight. If kakausapin mo nasa harap mo, at sa harap mo yung anak ka Jericho Arceo, pakisabihan me. Nanong kay, sabi mo ketang anak ka Jericho, ngayon nga tsuna ka kening tagumpay ngayon sa tagumpay na ito. Wag mong gagawin yung ibang ginagawa mo. Pero, kung kakausapin ko yung batang ako, siguro, ipupush ko siya na wag niyang kalimutan yung purpose niya. Kasi, yun lang naman eh. Kaya maraming nadederail, masisilaw sa, ayun nga, sa shiny things. Yes. But, may reel ako nakita eh. Sabi niya, balam English siya, syempre di ko English yan. Sabi niya, bala mo mag-light yung fireworks, tas isang malakas, tas nawala. Yeah. Sabi niya, be the steadfast light that burns longer, sabi niya. So, yun yung purpose eh. Maraming one-hit wonder, tas sasabihan mo, kay after, ma-pressure lang, maka nakahigitan to. You'll resort to, gagawan mo na lang ng kabalastugan. Yes. Hey, para kailangan. ma-maintain eh. Wow, pag force mo yung, laway ko, di ba? Sorry, Sir Vic. Pag yung relevance, hinabol mo, eventually, you're gonna be that. Pero, when you remember your purpose, matagal kang nagbe-burn. Hindi ka lang fireworks. Pero, yan. So, itang purpose mo, always ask Otachuko Kenny. And when you get that, you'll survive any what? Nox! Amo ne! Pero kay Manilab ne, po to mag-fireworks. Aliway to, di ba? Metaphor. Kaya kasabihan niya ito na kumbaga if ako na may patutunaw kasi ako na bari sabihan ko. Cut the... Pero ngayon tama yung sinabi ni Jericho kanina na yes, kung meron kang content na magbo-boom na one-hit wonder, well, you need to siguro gumawa ng ibang paraan, mag-innovate, 'di ba? Yung for the better para makita nila ano ba yung tamang pagko-content creator or content creation, I mean. So ngayon, ano yung mensahe mo sa lahat ng nandyan sa'yo since day one, sumusuporta, ayan, sina Marian Manalo, na hindi ka iniwan na pumasok ang pandemya, pumasok ang pandemya, nandyan pa din. Ang ang tawag sa mga fans mo? Ang tawag sa inyo? Diba? Familization, ganun daw. Sa mga hindi umalis, thank you, sir. Thank you. Meron lang akong gustong isingit, sir. Sinabi nyo nga, nag-e-evolve, di ba? Lagi kong, before kasi, nung nagsa-start yung vlogging, na-invite ako sa schools nun to say a talk. Laugh trip, yung mga kasama kong mga parang career talk eh. Yeah. Sinama ko yung iba, doctor, baker, attorney, mga ganyan. Ikaw pangarap mo yun eh. Tapos at that time, nagsisimula yung content creation, 2018 yun eh. Naalala ko yung talk na sinabi ko, do not pursue your passion. Siyempre, bakit? Pursue your purpose. Align mo lahat ng passion mo doon. Kasi if you're gonna box yourself with your passion alone, and dami mong passion. So, lahat ng yan, ma-discover mo, sobrang dami mo palang gifts. I-align mo doon sa purpose. And most of the time, people do not know their purpose. Yeah. But they're passionate. Yeah. So, hanggang ngayon, nandun ako na ang dami ko palang, meron pala akong ganun. And content creation is a perfect tool na doon mo lalabas lahat. Tapos yung purpose mo, that's what anchors you in this very, very, crazy world that we live in. Be crazier. Napaisip tuloy ako sa purpose ko. Ay, sorry. Malalim, di ba? Malalim pala. Sabi ko, okay, CLTV, bye. May ako kay CLTV. Pero, stupid niya ako. This is my passion and hindi mo naman yung purpose ko. So, we're on the same page with that. Yako naman kasi, so kaya buring gagawan ko, diba? Ali ka mag-prosper eh. So magkaya naman ta. If you're doing something na you're enjoying, pero ali ka effective. Itang ikigai. Itang Japanese kineme. What you love, it pays you, it helps other people. Mag-convert siya kay itang libutad. Win-win situation. Yes. Palo yun na kanya ni Panyabyan Mine. Search mate.
O ngayon ni, sige, panauli na mo. Na ano yung mensahe mo naman na king future Jericho Arceo? Siguro, 5-10 years from now, na anong buri mong sabyan kaya? Kang Tito Jericho. Bap, nung rin ka man. Tinya siguro ng asawa yan. Kahit tinya yung pamilya. Wow. Same pa rin. Wherever life leads you, where God leads you, kahit ka pa mo rin purpose, just focus on that. And whatever form it manifests, do your best. Always. Thank you so much. Ayun po ang ating contestant number 2. Ayan. Maraming salamat, Jack, sa ating pag-upo sa ating episode ngayon. And we are so happy kasi nakabalik ka ulit sa CLTV. Yes, And siguro, maybe in the future, abangan natin, baka meron tayong magawang project with Jericho and contents with him para makita natin ulit kung gaano ba kaganda ang kultura ng Kapampangan and syempre yung bago niyang mga content na ginagawa yung about dun sa mental health para makatulong din naman tayo. Ayan, ako po si JM Desus at abangan niyo po ang susunod na episode ng Spotlight. Bye-bye po. Kababa ng energy. Ayan, palakpakan natin! Galing. Thank you so much.